Karon says sugdi na ang BizTalk kauban si Yasser Marta. Kumustahon ta ang usas sa mga kas sa bilangin ang bituin sa langit nga si Yasser Marta. Maayong buntag, Yasser. Welcome to GMA Regional TV Live. And thank you, Ms. Cecil. Maayong buntag din sa lahat ng mga kapuso na nakatutok sa atin ngayon. Ayan, hello sa inyong lahat. Kumusta ka na? How are you coping up with the quarantine? Yeah, so far so good. Ngayon, at least, na-adapt ko na rin yung tinatawag nating new normal. And ayun, happy. Yun naman ang mahalaga. During the quarantine, kasi most of us have acquired mga new skills or we've tried out several hobbies or interests. Ikaw ba, how did you stay productive while staying at home? For me, I still keep myself fit. Yun talagang mahalaga sa akin. Kasi nung nagsisimula akong gawin yung character ni June, yun yung talagang halos bago kami mag-taping, everyday ako nasa gym. And pag nagbalik taping, hindi naman dapat maiba pa rin. So, tuloy-tuloy pa rin ang workout ko. Home workout talagang ginagawa ko ngayon. Then, sa skills naman, ayun, I learn a lot of new songs sa music. And yun, nanonood ako ng mga bagong movies din para may matutunan. How do you stay focused, Yas, and motivated to maintain this healthy lifestyle that you live? Pinakamahalaga for me din kasi yung mental health natin. Kasi ako, para maiwasan yung anxiety, ang dami sa atin ngayon na nakakaramdam ng anxiety because of the pandemic. Doon ko nalalabas din yung sa pag-workout. Then to keep me motivated, ako kasi ang breadwinner ng family. So lahat ng ito ginagawa ko rin for my family. Being quarantined for more than 5 months, it has made us realize a lot of things, diba, about life. Ikaw ba, what has been the biggest lesson that this experience has taught you so far? For me, ang pagiging healthy lang ng sarili ko and for my family, ako biggest ko na rin yun pasasalamat. Siyempre kay God na hindi kami pinapabayaan. Yes, we look forward na makita ka muli bilang si Anselmo June Santos sa Bilangin ang Bituin sa Langit. How are you preparing yourself once it's safe to go back again sa taping? Since day one ng script namin, until yung pinaka-last updated script, binabasa ko talaga siya. Then yung mga clips namin ni Kaylin, pinapanood ko pa rin once in a while talaga para yung mga maliliit na nuances ni June, and kung paano siya magsalita or yun talagang inaaral ko para pagbalik sa taping, ready na tayo ulit. Yes, let's invite our viewers na abangan nila ang pagbabalik ng Bilangin ang Bituin sa Langit and of course your social media accounts. Yes, mga kapuso, malapit na po ang pagbabalik ng Bilangin ng Bituin sa Langit. Abangan niyo po yan, mga kapuso, at kasama ko po dyan si Kaylin Alcantara, Ismailin Dizon, and Zoren Legaspi. This directed po by Direk Loris. And of course, our superstar, Miss Nora Honor. Ayan po. And gusto ko lang din i-plug ang mga new shows ko ngayong online. Ang Artist ng Bayan Home Edition and Cool Hub. Yeah, ayan po. Maraming salamat po, mga kapuso. Abangan niyo po yan. And yes, hindi ka namin pakakawalan this morning kung hindi ka kakanta sa amin ngayon dito sa GMA Regional TV Live. Baka pwede naman maghandog ka ng kanta for our viewers. Yeah. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, bago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ng aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Yan. Ay, tuloy pa rin talaga ang saya. Thank you so much, Yas, for joining us this morning. Thank you din, Ms. Cecil. Thank you po, mga kapuso. Ug mao kadto si Yasser Marta, mga kapuso nga, mi paambit og nangimbitar ka natong tanan kay magbalik taping na unya sila sa Bilangin ang Bituin sa Langit ug angay gayud ka na ninyong atangan. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live.